Say hi. Tata. Ay, sabi na tayo, say hi daw. Say hi. Tata. Ay, sabi na tayo, say hi daw. Say hi. Start tayo dito sa nabili ko sa Bollie Baby PH. Disinfect muna natin. Disinfect ulit. Meron siyang thank you card sa loob. Wait a minute. Ayan, disinfect ulit ng paulit-ulit. First item is this wooden geometric shape puzzle. Ang regular price niya is 199 and I got this for only 99 pesos. Sealed naman siya, so punasan ko na lang siya ng wipes para ma-play agad ni Riley. Second item is the soft silicone bib. Regular price is 199 and I got this for only 99 pesos din. Malambot siya at meron siyang food catcher. Tamang-tama to sa BLW journey ni Riley dahil sobrang kalat niya talagang kumain. Tinry kong isuot kay Riley pero parang masama yung loob niya. Before kasi ayaw talaga niya nang nagbibig. Third item is this mini training cup which I got for only 79 pesos. Regular price is 119 pesos. Last item from Bollie Baby is this rice ball maker or shaker which I got for only 49 pesos. Ang regular price niya is 99 pesos. Ginagamit to pag binibilog yung rice ni Riley. Next is unbox naman natin to mga nabili ko. UniLove products from Unicare Hygienic Products Incorporated. First item from UniLove is this baby bottle cleanser. Buy one take one siya, so nabili ko siya ng 155 pesos, dalawa na. Next is this UniLove Slim Fit Baby Diapers. Naka-sale siya, so nabili ko siya ng 259 pesos for 30 pieces na diaper pants. Madaming magagandang reviews dito sa diaper na to, so sabi ko itry namin. Ito naman, free lang to for every pack of diaper pants. Lumabas muna ako kasi kukunin ko yung next na i-unbox. A few moments later. Good. Say hi. Okay, last, unbox na natin tong diapers na nabili ko from Pampers official store.
Ito kasi talaga yung diaper na ginagamit ni Riley. So, kahon talaga ako kung bumili. Mas nakakatipid kasi pag maramihan. So, ganito yung laman niya. 3 packs na tag 46 pieces, extra large diaper pads. So, sa isang box ay 3 packs yung laman niya. So, nabili ko yung isang box ng 1,432 pesos.